bigla akong naluha, nalungkot ako kasi parang hindi pa ako handa na mawala si Max. Pag-isipin ko talaga nakakaiyak kasi si Max kasi yung unang ayoko umiyak. Good morning. Tulog pa asawa ko kaya dito lang ako sa labas. Ay sa office wala. Alas 8 na ng umaga. Alas 8 na ng umaga. Pero tingin ko kakasikat lang ng araw. Kaya tingnan natin sa labas. Kakasikat lang talaga ng araw. Alas 8 pa ng umaga. Ayan na. Tsaka maya-maya konti, yung mga bulaklak ko dyan, didiligan ko na naman. Pero magawa muna tayo ng kape kasi si boss gigising na mamaya-maya lang. Ako nilang magawa ng kape. So, ngayong umaga, ang gagawin ko, kahapon tapos na ako maglinis ng bahay. Ngayon maglalaba naman. May pinapatuyo ako dito. Ayan. Ready to plancha na yan. Tapos, paplantsahin ko lang siya. Tapos na akong magplantsa. Tapos na akong maglaba. Ito na naman ako sa kwarto namin. I-arrange ko lang yung higa. Nagpalit ako ng bedsheet today kasi bukas pasukan na naman. Tingnan ko asawa ko. May ginagawa pa pala. Ayos na ako. Diyan ako nagbihis ng damit. Nalinis naman to kanina ko palang pinalitan. Tas jacket. Tabing dagat lang naman kami. Mangunguha kami ng buhangin. Kahapon sana yun. Kaya lang malaki yung dagat. Ayun na lang. Tingnan nyo guys ang laman ng bag ko. Wait, wipes. Napag-usapan namin si Max kung ilang taon ba ang aso bago mawala. Sabi naman ng asawa ko, pag kagaya daw ni Max, 12 years to 14. Bigla akong naluha, nalungkot ako kasi parang hindi pa ako handa na mawala si Max. Pag-isipin ko talaga nakakaiyak kasi si Max kasi yung unang ayoko umiyak. Si Max kasi ang pinakaunang alaga ko kaya ayak. Pag-isipin ko talaga na wala si Max, sakit-sakit. I'm talking to my phone. Did your phone answer back? What? Did your phone answer back? No. It didn't talk to you. No. That's good. I'm talking to you. Yeah, I'm talking to you. What did you do? Well, my skin is very dry. We're going to go out in the sun with the wind. Mm-hmm. So I don't want
I don't want to lose any hair off the top of my head. Oh my God! It's too late! Oh, where's my... I'm hideous. I'm hideous. Oh, okay. That's right. I was bald. Okay. I don't worry about that. Delete the last bit! Naku, itong asawa ko nakakatawa talaga. Kaya yun, nalungkot ako guys. Saya ko mawala si Max. Parang anak ko na rin si Max. Ang sakit-sakit dito. So, alis na kami. Alis na kami. Ba't ba? Alis na kami. Punta kami sa tabing dagat. Sa tabing ilog. Ulan. Himala guys, di ako tinawagan ng public 2 araw. Pagka-kompleto sila. Bukas, pasok ko 1:00 hanggang 7:00. Tapos Friday, pasok na naman 1:00 hanggang 7:00. Ayan lang buhay. Part-time. What? Nothing? No. See you later guys. I hope the hell your phone's in there good. Gonna hit a bump here. Dito na kami makakita. Jimmy, we should. Ay, ganda. The degree you need, the future you want. At the speed of life. It's your time. Visit Rasmussen.edu. With your Mayo Clinic Radio Health Minute, I'm Joel Street. Mayo Clinic is collaborating with IBM Watson to develop a clinical trial. Dito na kami guys. Hanap kami ng hanap kami ng sirena, hanap kami ng shark, hanap kami ng For breast cancer. This cognitive system is basically crocodile. to There ain't no crocodiles here. Polar bear. Polar bear. Yeah. In 0.1 miles, arrive at Honeymoon Island Causeway, on right. So dito na kami. Magandang show. You go down here. What? Are you going to walk? Are you ready for walk? Go get daddy. Go get daddy. Come on. Tell daddy. Go there. Max, go there. You want to walk. Come on. Come on. Gusto na niyang magpa-lakad. Go get daddy. Go get daddy. Come on. No? Yeah, I know. What? What? What are you looking outside? Gusto na niyang maglabas kasi time to walk na ni Max. Go get daddy. What? What? Sit down. Tell me what you want. I know. What do you mean? I know what do you mean. Are you happy now? Huh? You ready? Are you happy now, Max? Okay, sit down. Come here. Sit down. You forget. Sit down first. Good boy. Okay. Happy Max na siya.
Happy Maki. We're home. Bilis takbo ni Max. Oh. Dito na kami sa bahay. Ayan, wala na. Para na siyang na ano, naputakte. Tong. Tong.